Ibuhos natin ang mainit na tubig sa loob ng manok upang mawala ang lansa nito or ang mga natitirang dugo. Tapos nating hugasan ang manok ay iset aside muna ito. Ngayon ay maghihiwa na tayo ng sibuyas at luya. Dapat pinong-pino ang pagkakahiwa sa ating sibuyas at luya. Ito ang magtatanggal ng lansa sa ating pinaupong manok. Sunod naman ay hiwain ng pino ang chicken cubes para mas madali itong malusaw sa ating luya at sibuyas.
After 20 minutes, ay pwede na po nating hanguin ang manok. Hindi pa po ito luto. Gaya po ng sabi ko ay 2 beses nating itong pipirituhin. Palamigin muna ito for 30 minutes para bumalik ang pagiging juicy nito. At after 30 minutes na pagpapalamig na manok, ay pwede na ulit nating itong ibalik sa kumukulong mantika. Pirituhin lang ito ng 10 minutes kada side.